Yun lang ang actually sine-save ko dito para sa ating, sa box. So, 'di ba sabi ko sa inyo baka putulin ko, pero hindi ko naman kayo matiis mga dear. Hangga't mayroon tayong mapagdukutan, dudukot tayo. Hanggang nawala lang, ano daw? Yung sulat bago itapon sa basurahan. Oo nga, 'di ba? Sa ano talaga ako, kasi minsan tinitingnan ko na magkano ba na ano ko this month sa ano, para makikita ko is still a blessing. Kahit resibo yan is still a blessing. Meaning is, kaya ka nagkaroon ng resibo dahil na you able to provide, able to buy something that you need. So yun, kaya wag naman puro ka na lang resibo, ganyan-ganyan. Natural kasi bumili ka, at least mayroon kang pangbili. Kaya kung mayroon tayong hugasan, ay pasalamat tayo kung bundok-bundok yung hugasan. Tsaka yung mga damit tayong labahan, pasalamat tayo dahil ibig sabihin na ma-provide yung sarili nyo, na ibili nyo yung gusto nyo. At pagkain, kahit gulay man yan, kahit talbos ng kamote, binibili lahat ngayon. Kaya you can able to buy that stuff. Kahit nasabihin, ay, klaseng gulay. Huwag kayong anong klaseng gulay. Kasi gulay is the best naman talaga sa katawan natin than other, yung mga meat na hindi nyo alam kung gaano nila pinoprecision yan, saan galing yan, lupalok ng mundo, di ba? So, gulay, nandyan, ikaw pa nagtanim, ayun, di ba? Nantay na maging sa restaurant. Yes, di ba? So, yun lang. So, kahit na sabihin natin pupuno yung sink natin sa kahugasan, puno yung labahin natin sa labahan, marami tayong maliit man niya o malaki yung bahay natin, magkasya tayo, hindi. Basta siksik, liglig pa rin, sama-sama yung family is still a blessing. So, yeah. Alright? So, yun lang masasabi ko mga dear. Dahil, yun na nga, ang ganda dito sa ating mga, ipag-isa pasalamat natin bawat na pagdaanan natin, kung ano man niya, maliit o malaki. Kasi, ibig sabihin, alam mo ba, laging sinasabi ng bossing ko, so, how are you, Joy? Ganyan. Sabi ko, I'm fine. Oh, so cold out there. He said, yeah. Oh, can't stand it. And I said, yeah, I know. But it just still survive and we're still here and we're still breathing. Siya, yeah, that's true. Di ba laging ganun. Yun na. But if I think positive, my day is a positive. Parang bang kahit anong lamig, okay pa rin. Kahit anong lamig, ginaw-ginaw na ramdaman ko. Pero, alam mo, sabi ko nga sa inyo, lahat ng mga bagay na-adjust. Kasi kahit yung sa weather, ang ayaw ko lang talaga, hindi mo ma-adjust yung slippery. Kahit anong tapak mo kung saan-saan, talaga namang iikot ka ng mundo mo pagka nadudulas. Pero yung other than that, I can survive. No. Kaya, yes. Sana ganun din tayo mga dear, di ba? Lahat na yung mga bagay maliit, makunti, kung ano man naramdaman natin, go lang sa buhay. Dahil wala naman tayong dyan di ba? Yeah. Yun lamang po. Salamat sa inyong pagkaintindi sa daldal ko, at salamat sa nag-i-stay dyan, at salamat sa okay na ba, Miss Ivy? Nakukuha na ba lahat? Pag hindi nakuha, bahala kayo dyan. Yung mga hindi nag-participate sa comment. Alam mo, yung comment dito is, importante yan mga dear. Okay? Dahil yung community natin, di ba? Kaya kung halimbawa, sabihin nyo nakikinig, time to time, pindot-pindot na naman kayo ng mga words dyan para hindi kayo maiwanan. Kaya pag Ate Neng, bakit wala ako? Yung iba naman maghintay po dahil hindi Alright, bye everybody. Love you all and God bless us all. Sana maging okay ang lahat at okay ang lahat. Talagang okay, okay, diba? So, daldal ako today.